tayo dito sa mga medyo dilim para matesting natin. Okay nga si pure video ni ano ni Ace Pro. Manalo to, maganda. Yun ang medyo mabigat, tsaka kailangan ko dagdagan yung adapter ng chin mount kasi sumasayad sa visor ng mga LSD. Masyado siyang malaki. Oh yes, kailangan mo siyang sanay kasi ako ng chin mount, tapos yung camera na agad run less para sa akin, less connections, less things to break, kaya medyo mas okay sana yung gano'n. Kaso hindi ko para kay Ace Pro kasi masyado siyang malaki, bulky siya compared dun sa dating gamit. Sabagay, dati kong gamit, ano pa yun, napakalumang GoPro Hero 5 pa yun. So ano pa naman siya, kaya pa naman or ganitong pa naman, kaya pa papalag pa kasi 4K din naman yun, though 30 fps lang siya, pero hindi naman ako shoot ng 4K. 2.7 ang pinakamalaki, 2.7K, tapos yun 60-30 fps din. Okay pa rin naman, tas color grade, diba? Palag mo siya kahit paano, hindi ka naman ano. Anyway, ganda ng 4K, meron kang leeway pag gusto mo mag-crop, marami kang medyo ano na hindi agad nag-pixel yung ano, kasi malaki na, first place malaki na yung preso mo pagka-record eh. So, anyway, yan nga, testing. Low light, yung pure video ni Ace Pro, and yung mga comms gagamitin. Next time, gamitin kong helmet yung nakasena ng E30. Try natin kung may difference ko siya sa audio output.